Tutulay. Mega shoutout. Morning. Morning. Dito naman tayo. Bakit naman po tayo? Ang ganda tanawin. Kita nyo po, ngayon lang kayo nakakita ng popsicle na malaki. Mataas ang gulong. Kita yung tricycle. Pambaha yan, pambaha. Laki ng gulong nyo. Mira to. Nangangamo yung gulong. Nangangamo yung gulong ng truck. May biyahe pong bus. Nakita nyo po yung bundok na yon. Ito na po yung pangalawang continue natin ng video. Continue ng video. Kita mo, nasa bundok na po tayo. Malamig po rito. Parang ka nasa Baguio na. Parang Baguio na agad. Baguio na ito eh. Sigsag po. Nakita nyo po yung mga pag sa taas. Hindi alam ang dami. Sabi pupunta ka Baguio, maniniwala eh. Ayun, tingnan nyo po yung pugs. Nakita nyo po yung pugs. Nakita nyo yung pugs. Ayan na. Diyan po kami dati pupunta. Dito tayo pupunta yung bundok kaya. Pugs. Na po ng bawang yan, Ayan, pabrika po ng bawang. Ako tingaswang. Bawang. Nandito na po tayo sa tunnel. Hindi ko po alam kung anong klaseng pangalan nito. Barangay. Ayan na po. Ayan po yung Ayan po yung mga gulay nila. Saka kenta na pa inawa? Ayun po. Ayan. Sa ibabaw na lang kung saan tayo kakain. Sa ibabaw. Kailan dala na tayo? Sobra pong pags, Kailan lang makatanong na siya? Ayan na po yung pags po. Nasa bundok na po kami gitna. Bilihan po namang gulay. Ayan, masarap na gulay. Yung laing, Kita nyo po yung pags, Nasa gitna na po kami ng bundok. Ayan na po yung pags, Pags na pags po. Ayan na po, pags na po. Welcome, Nueva Ecija. Picture. Boundary. Salamat, Kenny. Boundary ng Nueva Vizcaya. Ayan. Cagayan, Bali. Mega shoutout po. Di ba pasyente na kanta siya na Hinila pala. Kaya pala malawak. Hindi ganyan naranasan nyo na yan, pasyente. Sasabyanan yung pabalikan. Wapit. Wow, ang sarap po rito. Sobrang lamig, Nandito na po kami sa Converge, Cagayan Valley, Nueva Vizcaya, Gobernador, Umali, mabuhay. Sobra po lamig dito, may aircon. Ay, nandito po kami ngayon. Sa Pags kami. Pampanga Best. Factory outlet pala yan ng Pampanga Best. Ay, naulap. Nalaglag. Nakala ko na ano yung naulap. Nahulog yung naulap. Talagang maulap. Kamay. Nandito po kami. Anong bayan ito? Anong bayan? Bayan? Vizcaya ba yung Guyaw. Mega shoutout. Bumili po kami ng pasalubong. Dito naman po kami ngayon. Smile!
Mahal! Smile! Oy! Kasi yung penny natin. Ayan na, bumili na kami. Mega shoutout! Nandito muna kami, kakain muna po kami, tumambay muna po kami, oh. Kakain muna po kami. Nasa Bagabag, Pangasinan na po kami. Along the highway lang po rito. Ayan po, oh. Yan. Yung pupuntahan namin, yung bundok pa na yun. Bagabag, Nueva Vizcayas pa. Kakain muna po kami. Galawin pagkain. Nandito na tayo sa Barangay Magasigon East. Burgos. Ano gamo? Mayroon silang palaisdaan ho. Burgos lang, Burgos. Malaking Burgos. Papasok tayo rito sa bahay nila. Dito po tayo. Ayan. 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 Kuya pala, inutusan lang. Ayan o. Natalo ako. Walang aso rito? Walang aso? Nakarating ako dito. Ayan. Ito tayo. Ayan, probinsya. Burgos, Isabela. Anong palangalan ng eskwelahan? Masigun Elementary, Burgos, Isabela. Tinor ko muna kayo. Malamig-lamig.